Hi mga ma'am, shallow sa inyo. So, ito tayo para malaglag yung kutsilyo mo. Para tayo ay maghiwa. No? So, isa rin sa mga discarte tips. Kami ang naghihiwa ng aming karne para maparami namin siya. Kasi kapag sa palengke, malalaki yung slice nila. So, ganun din naman yung slice nila. Tapos, pag masyado malalaki, lugi. Pero huwag naman sobrang liit din. So ngayon, mag-iwa muna ako ng sitaw. At ako naghahang ng sitaw para sa aming binagoongan tomorrow. So instead na minudo, binagoongan naman kami bukas. Kamusta ka naman, Diday? Si Diday po ang kumari ko sa mga vlogs ko sa laging naiisahan ako. Oo. Kamusta ang ano natin? Tumatungal tayo ngayon. Pansin mo? Kasi dati hindi ito nakakaupo. Di ba? Hindi ka nakakaupo, hindi mo ko natutulungan sa pagsasandok ng ano kasi ang daming hugasan, ang daming ano. Hindi parang madali lang. Ang gaan. Kasi nga. Parang parang wala lang. Siya po mismo minsan, may wala tayong mga hugas. Kasi, yun nga, medyo matumala, no? Baka nagbabaon sila ng kanin at ulam siguro. Iba, no? Iba. Ang dami namin ibang mga suki na wala. Ano pa pwede natin gawin ba? Kasi sabi na iba, magtinda rin daw tayo ng mga ano ba, iba yung pancake, iba pa mga paninda. Yan si Dani. Kasi yung aming alakart yung mga matumang. Dati-rati maabot kami ng 800, 1,000. Sa bagay na nagsisimula si Diana, ganyan din yung sa una. Kasi ba si Dani? Si Dani po na laging tulala kapag kapag nagbibilang na siya ng sales niya kasi mababa ba? Gusto rin na nakatulong. Yun naman yung natutulong kasi yung mga bata kasi dito namimili din eh. Di ba? Parang choosy tong batch na to. No? Sa panahon ngayon ng mga bata, napaka-choosy na sa ulam. Bibihira ang mga batang nagbubulay dito. Iilan lang, no? Yung mga science class, parang ganun. Kasi yung alam nila yun eh. Saan pumunta si Dani? Nagjijikas. Yun ko kung saan. Sabi nga, nagjijikas daw. Meron din namin salit. Kaya nga, Dani! Hindi siguro. Hindi. Sabi ko kasi mamaya na sana mukhang kailangan na ng jowa. Yung kuwan sa kanila sa sinto. Kailangan na kasi umuulan na. Hintay na yun. Okay. Yung bayad. Okay, nandoon. Akala ko bibili pa lang siya. So, this is Dani naman. So, ilang taon ka na nga? 19 years old. And, kaka-birthday mo na? Kailan? June 17. May klase tayo? May pasok tayo? Oh. Tapos, Ba't di mo sinabi? Nag-birthday ka pala? di ako pinapasok ni Chuchay. Anong birthday mo mismo? Birthday, yung Yung hindi siya pumasok. Hindi siya pinapasok. So nag-birthday ka pala. O, kamusta naman ang ano natin? Matiyos. Bumaba. Yung grade lang. Mababa. 80. Mababa lang ang sales mo.
Wala kasi yung mga ano, yung mga bata na bumibili ng hotdog. O ano pwede natin gawin? Kasi hindi pwede yung lagi tayong ganito eh. Pwede ka bang ano, sumayaw or kumanta? Samantang. Ikaw may sahod. Wala tayong tubo natin. Yung savings ba? Wala tayong savings. Ano possible natin pwedeng gawin? Matumal kasi talaga ngayon ang a la carte. Ano pwede natin, hindi pwede mong suggest na ano natin. Pwede nga ano. Sabado, Domingo pwede mag-iipan. Kasi malakas doon. Madaming bata. Oo nga, pero kung dadali mo doon yung tinda na, ganun pa rin. Sasahuran pa rin kita doon. So, ganun din. Oo. Mauubos nga yung tinda natin, pero dito ba? Kasi sayang. So, gusto mo rin magtinda pa rin doon? Okay lang. Titindahin kita ron, pero yung mga ano natin, natira natin ng weekdays. Oo. Pero iba yung rate mo doon. Pero parang wala ka ng pahinga. Sa Lunes, ano na naman tayo? Diba? Kasi kung magtitinda ka ng weekends, paano ka pa magpapahinga? Pagdating na naman ng weekdays. Kaya mo ba? Kaya kung ano. Ang problema lang kasi yung bata. Diba? Kailangan makaisip tayo ng ibang mukhang pwedeng itinda maliban sa barbecue tsaka sa show. Kasi para makabawi tayo. Kasi ang mangyayari, nakakabenta tayo pero wala pumapasok na income. Ikaw lang yun na nabibigyan. Pero wala tayong savings. Wala akong sa, di mo ako nabibigyan. Kumbaga wala akong tubo. Parang ganun. So, lugi negosyo. Parang nabigyan lang kita ng puhunan, sige magpwesto ka dyan, gano'n, parang sa'yo lang. Sa akin wala. Pag-isipan natin. Marunong ka ng, kumakain ka ng kwek-kwek? Oo. Kumakain ka ng kwek-kwek? Uy, Gwen, kumakain siya ng kwek-kwek. Pakain mo yun sa'yo. Pakain mo yung kwek-kwek. Pakain mo yung kwek-kwek mo, Ma'am Shay. Kumakain siya ng Inak ka. kwek-kwek. Pwede nga din eh. Suggest ng jowa ko kung ano ngayon na gawin barbecue. Mag-display na lang daw ako ng yan. Kwek-kwek. Oo. Gusto mo yan? Ako. Kwek-kwek. Kasi yung ano, lutuan. Wala tayo. Kwek-kwek. Meron naman tayo dyan. Ang kailangan mo lang talaga is... Alaan. Oo. Ay, hindi. Pwede natin hiramin yung kay ano. Yung Yung lalagay. butane. Yung butane ni ano. Okay. Ni Chuchay. O para mag-kwek-kwek ka dyan. Para kung walang ano. Pagsabay-sabay mo habang nag-iihaw ka, nag-pray. Gawin mo lahat. Tapos kung palamig ka, mag-shake tayo dito. Yan. Pwede nga gawa ng gulaman. Gusto mo rin magwalaman. Opo. So, parang yung soft drinks natin. So, kinalaban mo yung soft drinks natin. Magpek-pek ka. O, gawa ka ng paraan. Nasa iyo naman ang pera. Budgetin mo. Siguro di mo lang na yung puhunan mo, huwag magagalaw. I mean, huwag mauubos hanggang sa may isaw ka, may atay, may kanan, ha? Yung ice candy, sa'yo yung magbabayad. Bilangin mo yan. Sa 55 yung maliit, sa, yung malaki 50. Sabi mo ng 100, yung 5 nakain na natin. Pero hindi ako nakatikim, no? Same. O magbayad kayo para sa susunod na flavor, sa'yo kukunin yung pambili ulit. Ang total sales niyan, pag naubos mo yung 50 na tigta 10 at saka 55 o 50 na tigta 5 is 2.5 tanan. Oo daw. Mag-abawal ka talaga. Oo. Ha, pag-isip tayo ng ibang strategy ba na pwede mo itinda kasi kailangan mo rin ako pasahuli.
Ha? Para hindi yung ikaw lang meron. Para parehas tayo meron. Savings, kita. Na? Sige, ano na natin yung budget mo? Pasok, ito ka muna. Pag natapos na sila kumain ng alas 3, ay doon yung pasok. Para nakikita mo, nag-ano na, nagbuhugas, nag-aayos na lang.